Hello mga ka-DIY. Ang gagawin po natin ay ang pagkabit ng automatic transfer switch or ATS. Papakita ko sa inyo kung paano ito gumagana sa manual at sa automatic. Okay? Tara, samahan niyo ako mga ka-DIY. Para sa ating output, gagawa tayo ng ilaw. Gumamit ako ng light receptacle para sa ating 5 watts LED light. Okay? Ang output natin ay ilalagay natin ito sa reserve power. R stand for reserve power. Ang connection ng wire mula sa line 2 papunta dapat sa line 2, okay? And then yung line na neutral papunta din sa neutral. So ayan, siguraduhin lang na mahigpit yung ating screws para hindi mag-loose yung ating mga wire. Ang wire connection naman dito sa 1 and N or neutral, ito ay para sa inverter or generator, pwede rin. Dito naman sa reserve power, ang gagamitin natin ay Meralco or DU. R para sa Meralco and N para sa ating battery. Okay?
ngayon na testing na natin. So tanggalin ko naman ulit at tanggalin ko naman lahat ng mga wire at ikakabit na natin dito sa ating wall para mapagana na natin. Okay, so makikita nyo dati ito yung gamit ko, manual lamang. So dito natin ikakabit yung ating ATS or automatic switch. Okay, para hindi na tayo mapagod na maglipat mula sa DU or to inverter. Okay, so ayan, naikabit na natin yung ating mga wire at pwede na natin gamitin ito gamit ang inverter at saka ang ating utility or DO. Plug in. At yan, gumagana siya using our DO or utility Meralco. Okay.